Guys, papansin nyo ba yung mga napakaraming items na nakabox pa dito? So, actually, nandito tayo sa Angeles City and we were invited by this establishment para ipalam sa atin na nagbukas na sila. So, look at these items. They are not yet open. So, samahan niyo po kami sa vlog na to dahil papakita namin kung paano kayo maaari makapag-start ng business or at least makapag-shopping po dito sa pupuntahan natin. So, tara, let's go! Ang dami. Ang daming mga items nito, guys. Hindi pa sila nakabukas. Ang dami. Ang dami. Ang dami nila, guys. Wow! There's so many. Look. Look. Ano kaya ang mga to? Parang wala kang parang walang design na yun. Para ka Ezra. Yung Yung mga millennial type of OOTD, available din dito yan sa Bee3. Napakaganda. Guys, mahilig ba kayo kay Doraemon? So, most of the designs ng mga t-shirt na nandito ngayon, yung mga Doraemon. So this is only for 350 pesos. Yan, itong shirt na to. And to give you an idea, lahat na naka-display dito is 350 pesos lang. The question is, magkano naman kaya yung mga price natin dito? So, mga tinitinda nila mostly mga slippers or sandals. There are some few dresses, but mostly mga ganito sila. So, magkano kaya mga ganito? So, price check tayo, guys. Price check tayo. So, these sandals, you may recognize the brand, is only 378 pesos. But, if you are going to avail yung VIP nila for only 999 pesos, which is transferable and is a lifetime membership, you're gonna less 20% off from the SRP. So, para kanino kaya itong shopping center na to? Actually, if you are going to buy yung mga retail isa-isa like ginagawa ng mga customers natin ngayon, you can find your sandals. However, para sa akin, sobrang mas magbe-benefit ang mga taong gustong mag-business. Lalong-lalo na, for example, meron kang retail shop, get it on a lower price, and then sell it on your store. I think yun yung mga talagang mas magbe-benefit dito. Para naman sa mga influencers, mga content creators, or dun sa mga gustong magsimula ng business, you can actually do business with them via TikTok affiliate. So here is the link. Every time you get a purchase, 20% ng item na yun ay mapupunta sa'yo. Sample studio ng mga pwedeng pag live selling natin. So, ito yung setup nila. So, dito is open for
everyone na gusto mag-live selling, lalo na sa mga affiliates na. And available na rin yung mga damit, yung mga sapatos, yung mga products na ila-live selling nyo. At the same time, meron tayong 13 na hive na pang live selling. So, this is open for everyone. So, sa mga gusto mag-business and mag-start mag-live selling, available dito yan sa Bee3.